So, good morning again mga sano. Nandito tayo ngayon sa Maribago Blue Water, isang first class resort dito sa Lapu-Lapu City. Since nagpa-vlog tayo, nagpapaalam tayo sa kanila, hindi naman tayo pwedeng ano lang. Sir, good morning. Dire lang sa bio, sir. Okay, thank you. Ayan. Dapat magpaalam muna tayo bago mag-vlog para baka may ano sila, rules. So, thank you sir, guys. Thank you. Okay. Yes. Tapang mga kids. Trick or treat. So, yung mga bata, yung kids na gano, trick or treat. So, nagpa-register pa. So, ikot muna tayo dito sa one of the best resort in Lapu-Lapu. So, ayan mga sano. So, ikot tayo, ikot. So, dito, ito yung lobby nila. Dito yung receiving. Ito yung receiving nila. Tapos, siyempre, doon yung entrance. So, going here, rotunda. So, dito i-drop yung, dito mag-drop yung mga magstay dito sa hotel, yung mga tourist, ganon. So, tingnan natin yung ano nila. Tingnan natin yung iba pang facility nila. So dito yung may pool dito mga sano, at saka dito yung ano din, yung restaurant din at may bar din sila. So I will show you hanggang sa doon sa try natin doon sa beach, puntahan natin. So ayan, ito yung bar nila. Good noon. So busy sila, hindi nila namamansin. Yun. Ayan din, tinamaan din. So, ayan. So, pwede kayong mag-order dito. So, sa amin, mayroon kaming package dahil mayroon kaming ano, so, separate yung price dito, mga sano. So, ayan. So, tara, ikot tayo. So, ito yung dong, kasi tawag din eh. Restaurant. Allegro. So ito yung Allegro restaurant. So dito banda may pool. Ayun. So ayan, ikot tayo mga sano. So ito yun si Allegro. Ayun. Si Allegro restaurant. So ito yung Maribago Blue Water. Ayan. So dito din. Yan si Allegro restaurant. So dito may dito siguro yung buffet area. Ayan, buffet area to. So ito yung buffet area ng, so of course hindi pa to nag-function mga sano due to pandemic. So ayan. So tara, ikot tayo doon sa bandang beach side. So ayan. Ito yung pool. So ayan, pang bata. Saka doon. Dito rin, pool din dito. Kaso dito makadaan pala dito. So ayan. Blue water. So punta tayo ng beach. Hi babe. Punta tayo doon. So yan, laki dito. So maraming tao ngayon dahil may trick or treat yung mga bata. But usual, as of this season, talagang mahina pa. So dito, pupunta tayong beach. Daming tao din. Ayun. Buffet area na. Ito rin isang buffet area nila. So ayan, nagsiset up na sila. So dito. Mga sano, sabihin ko nga pala na we're not allowed to view the rooms. So hindi, ito yung buffet area. So obviously hindi pa ready. So ayan. Kaya hindi nila tayo na-allow na. Good morning. So ito, nag-prepare sila for buffet. Okay. Yes, Blue Water, very accommodating ng mga
Junior AG Alex, my YouTube channel. Thank you. So ayan, punta tayo ng beachside. So again, hindi pwedeng i-view yung mga rooms nila dahil sa ngayon. So ayan. Kaya papunta na tayong beach mga kasama. So yun, dami palang tao. Akala ko doon lang. So isa din buffet area. Dong, ano dagang buffet area? Buffet? Para ma-accommodate ng sakay. Kaya marami. Tataka ako ba't marami. Meron doon. Sa Allegro, to dyan. Ilang buffet kayo ngayon? 3 yung buffet area. Sige, ikot tayo mga sano. Yan. So ito yung ano nila, villa. Ayun. Yan yung villa nila. So search na lang kung magkano kasi minsan kasi hindi permanente yung ano, pareho yung presyo. Ayun din. So naka-block pa. So ito villa din. So ayan. So ito yung ano. So another buffet area dong. Mag-buffet pod mo ron. Anay function para ano pala to, function. So ayan. Yan yung meron din silang rooms doon. Ito sa Maribago Blue Water, sama nitong mga villa. Ayan, villa din yan. So ayan. So ito na yung beach side, yung dagat area nila. Ganda, may mga sus kung wala lang pandemic, mga sano. So ayun. So hanggang dito yung ano nila boundary kasi ibang resort na rin doon. So ayan. So dito yung boundary. So ito yung dagat ng Maribago Blue Water. So yun yung mga pump boat doon. So ito yung dagat ng Blue Water sa punta tayo sa other side. So ayan. Actually hindi naman siya masyadong malapad kasi marami lang siyang pool, tsaka ayun, villa din doon, malalaki. So ayan mga sano, hindi naman kalaparan tong beach ano nila area. Dami nga lang silang mga amenities dito kung say ordinary day. Ayan, punta tayo, parang may bar na maliit na bar dito. Pusing yung mga lifeguard, ayan yung mga nagbibigay safe sa ating mga anak at sa atin dito sa Maribago Blue Water. So yan. Doon sa kabila pwede rin kayong pumunta doon, saka separate yung bayad o mayroon din package, depende yan sa ano nyo, lalo na pag nagstay kayo. So pag nagstay kayo dito sa hotel, siguro tatanong natin, so, pwede kayong mag-island hopping dyan, magbubok lang kayo ng mga bang pump boat. So ayan. So ito, oy, may maliit na bar. So mga sano, ang tawag pala dito is oyster bar. So para naman hindi mahirapan yung mga tourists o mga bisita para pupunta doon sa Allegro restaurant. So meron din mas malapit dito sa beach. Ayan, beach area po itong bar.
Ayun, tatanungin natin kung paano makatawid doon sa kabila. Miss, pag putakot dito, pag tour bisita na, nag-stay sa hotel, free na. Pag day use, dili. Kahit day use, pwede pumunta dun sa parang island nila. May contest lang, may islet dito isa. So, ano sasakyan? Mayroon silang provided na ng ano, may pinaprovide sila na pambot. Dahil sinasabi ko doon kanina, doon sa islet na yun mga sano, doon. So, mayroon silang bangka na ipoprovide to cross. Doon. So, kahit day use, pwede doon. O kahit magstay. So, package na pala yun mga sano. So, ayan, tingnan pa natin yung ibang ano nila. Come on. So ayan, pwede tayong pumunta sa ano, unsa pa tawag dire? The Cove Restaurant. The Cove Restaurant, The Cove. Ayun, seafoods po dito mga sano. Ayan, show po natin. Ayan, dagat. So ayan si The Cove. Parang next ano siya. Next kubo siya. So halika mga sano. Siya The Cove. So ayan. Si The Cove. So, ayan, obviously, walang ano. Ayan. So, ano na lang po, obviously, hindi sila gaano functional kasi siyempre pandemic. Ayun. So, ito yung kitchen nila. Tapos, supposedly, pag may mga live seafood sila, dito. So, dito nila nilalagay mga live seafoods nila. So ayan, sige. Titingnan na natin yung islet. Dito lang kasi siya eh. Ayan. Ayan yung kabuuan ng Maribago Blue Water. So ito yung beach area niya. Tapos ito yung mga for rent nila at saka ito na yung islet. So pwede kang tumawid doon. Doon yung islet. So ayan, with bangka. So package na yan, kahit day use lang kayo, pwede na kayong pumunta doon. So ako, hindi ako tatawid kasi nandun yung bata ko sa pool. So ayan, pwede kayo tumawid dito. Mag-stay man kayo sa hotel or day use kayo, pwede. Let's take a better view na lang. Ito mga sano, ito yung much better na view dito sa islet. So dito tayo sa kubo ngayon. Ito yung seafood restaurant sana. So again, yan yung mga lalagyan ng mga live seafoods. Tapos banda doon, nandun yung Blue Water Hotel mismo. So dito tayo sa kanilang beach area. So ayan yung islet again. So ayan mga sano, balik tayo doon sa main, doon sa hotel banda. So ayan, babalik na tayo doon mga sano. We came from The Cove, yung seafood restaurant nila, pero hindi nag-function siya ngayon, hindi nag-operate. So balik tayo doon. Ito lang yung may minibar din sila dito sa beach area. So ayan, nadaanan natin to kanina. So pabalik naman tayo. So madadaanan natin ulit. So ayan yung mga ina-offer nila, some of their drinks. Ayan, so balik na tayo. For sure hindi pa yun ganun kadami yung drinks nila. They're not fully operational. So again, ito yung beach area. So we're going back. So mga sano, dito din sa, ito yung pool nila dito. So tabi ng pool, meron din silang mga rooms dito. Ayan. So dito may mga rooms din sila, yan. So ayan yung, dito yung isa sa mga villa nila, yan. Pero hindi natin masilip kasi hindi pwede, pati itong mga rooms. Mas maganda sana kung na view natin hanggang dito. Ayan. So dati dito may nagre-rent dyan ano, mga let's say boutique. So ngayon wala. So balik na lang tayo. So ayan dito. So ayan mga sano, dito talaga tayo sa pinaka main ano nila.
kumbaga pinaka main nila na area. So dito yung rotunda, yun doon yung entrance, yung first lobby. Tsaka puntahan natin yung isa rin sa mga pool nila. So dito mayroon din lang pool dito. So dalawa yung pool nila. So mayroon ditong mga rooms, ayan. So again, di natin pwedeng masilip. So ayan itong mga rooms nila. So again, ito yung mga rooms nila. So hindi tayo mag-view kasi bawal ngayon. So ayan. So ito yung isa sa mga pool. Dong, good morning. Pila ka ba pool ninyo dire? Tulo sir. Tulo asang? Primero, main game ganito ng nabi sir. Yun sa may spa ano ngayon? So tatlo yung pool nila dito. Ito yung isa sa malaki. Tapos yung kanina doon bandang beach area. So ito, huwag nating video masyado kasi may naliligo. Tsaka yung villa doon, no? May villa sila doon sa kabilang side. So tagpila ka room ng kada villa ka na? Tagduha? Upat? Dong, tag-upat? Ako sir. Kana nga room na. Tag-upat sir. So yung isang kubo o building, sabihin na nating villa. So may apat na rooms, dalawa sa taas, dalawa sa baba. Kagaya niyan mga sano. So ayan. Ayan, pero ito dito ay ganoon din pala. Akala ko hindi separate dito, pareho lang pala. So parang ano to, duplex house. Ayan. So ito yung pangalawang pool nila. Tapos yung isa mga sano, nandun lang banda talaga sa entrance. Sa first lobby talaga pinaka-entrance. So try natin kunan mamaya. So mga sano, yun po ang tour natin dito sa Maribago Blue Water. So thank you very much sa pagsama nyo sa akin sa isa namang video. So sa mga bago sa channel ko, please don't forget to subscribe. Please subscribe. Have a nice day. Happy weekend everyone, and to God be the glory. Mga sano, tara na. Ligo tayo dito sa Maribago Blue Water. Subscribe!